Samahan si Chris Lorenzana, Trader at Chief Inspiration Officer ng Training Edge Incorporated sa isang oras na seminar sa radyo na magbibigay inspirasyon upang lalo pang mapaganda, mapasaya at mapaunlad ang ating buhay. Winner ka, Pinoy! Don't quit before your miracle. Makinig, makilahog at sumama sa talastasan dahil ang programang ito ay para sa iyo. So if you're lost and on your own, you can never surrender. Di ka naman talaga nag-iisa. Winner ka, Pinoy! If your past won't lead you home, you can never surrender. Winner ka, Pinoy! Kada araw ng linggo, alas 11 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali. Dito lamang sa DZXL 558. Happy Winner ka Pinoy Sunday, everyone! Welcome to Winner ka Pinoy! Kumusta kaibigan? Sana ay nasa maayos kang kalagayan. Naku, ilang araw na lamang po. Pasko na talaga. <laughs> Kumukuti-kutitap na ang ating puso at ang ating paligid. Kaya ngayon tanghaling ito, pag-uusapan natin yung isang napakagandang topic na hindi ko po alam ilagay sa Filipino ng maayos. So, finding joy in simple moments this Christmas. Bahaginan niyo po ako ha, paano ba tayo magkakaroon ng isang masigla at masayang selebrasyon uh, sa pamamaraan na simple. <laughs> Ngayong Pasko, ayan po ha. So, send me your messages at 0976 Or pwede nyo rin po akong padalhan sa ating, uh, well, sa ating Facebook live stream or pwede sa ating text line 0961-630-7106. At binabati ko po kayong lahat na nakikinig through Signal TV, Channel 309, kayong mga nasa radyo ninyo, sa Facebook Live, sa YouTube Live, sa inyong mga taxi, Grab, maraming maraming salamat po. Finding joy in simple moments this Christmas, dear friends. Nako nung nakarang linggo, sabi natin, um, smart and savvy holidays this 2023. Di po ba, hindi kailangang stressful ang Pasko. Yan na ating pag-uusapan ulit ngayong tanghali. Hindi kailangang sobra tayong, uh, alam nyo yun, lulubog sa utang or kung ano-ano mang pinagkakaabalahan natin. Let's find simple joys in simple moments this Christmas. So bahanginan nyo nga ako mga kaibigan, ano yung mga tradition ninyo kapag Pasko as as a family? Ayan, kasi maganda siguro, no? pag-isipan natin. O nga, no? Or kung wala man kayong tradisyon na talagang sa inyo lang, ano kaya yung mga ginagawa ninyo talaga na, or pwede ninyong simulang gawin ngayong Pasko? Alright? Para po hindi tayo masyadong stressed. Ayan. So, iintayin ko po yung inyong mga messages po, ah. At babasahin ko mamaya-maya lamang. Ayan, mga kaibigan, ang winner kapinoy ay hatid sa atin ng Xanthone Plus Herbal Capsule. Ito ay may taglay na antioxidant at anti-tumor properties na tumutulong maiwasang tubuan ng bukol ang ating katawan. Xanthone Plus Herbal Capsule. Mabibili sa mga butika at ngayon ay available na sa Southstar Drugstore, The Generics Pharmacy, Mercury Drug at iba pang leading drugstores nationwide ang Xanthone Plus Herbal Capsule. Hanapin lamang yung may tatak yes to health o Doc Samaritan, kapag bumipili, Sabayan din ang pag-inom ng Mighty C, ang alkaline na vitamin C. Magandang kombinasyon at epektibo kaya't bumili na ng Mighty C. Actually ngayon ang tawag sa kanya ay Zantone Vitamin C na at Zantone Plus Herbal Capsule. Para sa inyong reservation, tanong at order, tumawag o mag-text sa DZXL Radio Trabaho sa 0927-4991-276 at hanapin si Ray Albesa. Hindi kaya pumunta ng personal para bumili sa Yes to Health Center Unit 7, Crownland Building, 851 at sa corner Mother Ignacia Avenue, Quezon City. There we go. Ayan. Uh, um, kasama ko po sa ating station ngayon, helping me with this beautiful Winner Kapinoy episode is Mr. Erwin Bakatangay of our tech, Ms. Leda Miranda, Miss Joy Fuentes, and Miss Maika Barcelona ng ating digital. Dear, pa-share ng ano, pa-share ng Uh, link ha. So, I can share it through my wall as well. Ayan. Okay. Mahirap talagang hindi magaling sa tech. Ayan. Hindi ko mapagsabay-sabay ang aking mga daliri. Ayan. So, dear friends, finding joy. Pwede ba tayong sumaya kahit medyo kapos sa budget? Pwede ba tayong sumaya kahit na medyo sinusubok? Di po ba? Pwede pa rin ba nating uh, ituloy ang diwa ng Pasko kahit na parang may mga dagok sa buhay na tinatawag. Yung iba na wala ng trabaho, yung iba mayroong mga diagnosis ng sakit. Alam nyo yon yung iba nag-aalala para sa kanila mga kapamilya. Meron akong kaklase na ganun ang problema niya ngayon. Pero minsan lang sa isang taon, di po ba? sa uh, sasapit ang Pasko. So let's learn to find joy in simple moments this Christmas. Alright, dear friends? At naghanda ako ng mga suggestions ko na, o oh ano, ano kaya ang mga pwede nating uh, magawa? Ako po, ano, uh, kasi nga uwi po ako ng Mindanao. I'll be celebrating Christmas there with my family. Ano lang po, yung... yung sama, yung sama-samang magkape sa umaga <laughs> na may kasamang turon or, or hindi kaya pritong nga, uh, saging or kamote or yun. Uh, tas na maraming kwentuhan, tingin ko that's going to be a happy, joyful moment for me. Kayo po, kayo po, what, what about yours? Ayan. So, padala niyo po ako ng inyong mensahe sa ating winner ka Pinoy number 0976 014 -5041. At uh, ano nga kaya, no, dear friends, no? Pag iniisip natin minsan na parang, um, bakit nung mga iba parang, parang, uh, Pasko na nga, di po ba? Parang Pasko na nga, ang diwa ng Pasko ay pagmamahal. Pero kahit Pasko na, nagagawa pa rin nilang manlinlang ng kapwa. <laughs> Meron na namang nagsumbong sa akin. O, oh, eh, bakit nga ba po? Bakit nga pa ba talaga naman, di pa? Parang, ang lungkot-lungkot ng ganon, ano po. So, sana ngayong Pasko, hindi yung, ang reklamo natin is, ang lungkot natin is yung uh, naisahan tayo, na tayo, di pa? Na, na nakawan tayo, ayan. Sana ngayong Pasko ay talagang mababalot yung ating selebrasyon ng Honesty? <laughs> Honesty? Ayan, hello Luz Regis Castro from Tacloban! Hey! Maraming maraming salamat po sa inyo ha. Watching from Tacloban. I'm just going to share it now on my wall. Ayan, so uh, para makapakinig yung ating mga bagong listeners sa so Winner Kapinoy na naging participants ko through the months. Ayan, so our topic today is Finding Joy in Simple Moments this christmas kaya ba nating humanap ng ikakasaya sa mga simpleng bagay ngayong Pasko ayan <laughs> nang hindi tayo na stress yun po ang goal ko stress free christmas dear friends okay po ba yon stress free christmas um, and holiday season hindi kailangan sobra tayong uh, parang alam niyo yung parang ang dami natin problema dahil sa dami ng kailangan nating regaluhan, yung, yung worry about ano yan, handa natin, di pa. Kaya ngayon pong tanghali na ito, naku, magbabahagi ako ng mga inspirasyon para sa atin on how we can really find joy yung mahanap natin yung sigla sa ating puso. Kahit na hindi sobrang ma ano ba ang tawag sa Filipino noon? Yung sobrang lavish. Ayun na naman po. Kinakapos na naman ang aking Filipino. Pero ano, pinractice ko po talaga yung kumukuti-kuti O di ba, hindi na po ako nabubulol doon. <laughs> kumukuti-kuti tap. Ilang, alam beses ko pong minemorize yung kumuti kumu Oh, Chris. Kumukuti-kuti tap na yan. Pag kinakanta ko pala, kaya ko. Pero pag sinasabi ko na nahirapan na ako. Sabi ni Norman Vincent Peale. At ito po talaga yung pinaka-favorite ko na quote pagdating ng Pasko. Christmas waves a magic wand over this world and behold everything is softer and more beautiful. Pinaka Paborito ko po 'yan sa lahat ng mga Christmas quotations. Ito ang pinaka-favorite ko yung kay Norman Vincent Peale. Sabi niya, Christmas waves a magic wand over this world and behold everything is softer and more beautiful. Di po ba? Kaya paggabi, para ang sarap-sarap lumabas, ano po, at tignan yung mga Christmas lights ng ating mga kapitbahay. Or Christmas lights sa, sa kalye. Wala po akong Christmas lights. Ayan. So, nag enjoy ako paggabi. Inaapot ako ng gabi sa kalye. Tapos ikita ko yung Christmas lights sa kalye. sa so, ko, libreng saya. Di po ba? Libreng saya. Yung mga iba, sobrang yung building nila, parang nababalutan ng Christmas lights. Libreng saya, dear friends. It's as if, oh, the world is so soft. It's so magical. At kasama ka sa magic wand na yan. Ha? na everything is softer and more beautiful. Isama natin yung ating sarili doon sa everything is softer and more beautiful. Softer. Softer. Parang malumanay, di ba? Masaya. Mahinahon. Ayan. Alright, dear friends. Hindi kailangang Pasko na nga, tapos nagagalit pa rin tayo. Mayroon ako mga kakilala na nasa sales. Ang ganda, -ganda dito sa station namin. Parang ang flawless na yung skin ko. Hindi po ganyan skin ko. Maganda lang po talaga yung aming lighting. <laughs> Ay, nako. Anyway, maratotuwa ako. This is new to me. Tapos may parol sa kanan ko. There's a beautiful Christmas tree on my left. It's beautiful here. It's so beautiful. And anyway, um... Behold, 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 everything is softer and more beautiful. At kasama ka dyan sa softness that comes with Christmas. The beauty that comes with Christmas. So yun nga, kinikwento ko kanina, may kakilala ako, sabi niya, uh, Ay nako, stress kami. This stress daw sila kasi naghahabol sila ng benta ngayong Pasko. Sabi <laughs> ko, ayoko nang problemahin yan. Ayoko nang maghabol ng benta ngayong Pasko. Ano na? ano na ako, uh, nagpapasalamat na ako sa lahat ng proyekto na meron ako sa Training Edge, sa coaching ko the whole year. nag na napakalaking pasasalamat ko na po yon. Kung hindi man naabot yung hangarin ko for 2023, that's really okay. I still feel so blessed. Kaya ayoko na pong ma-stress. Ayoko na mag-cram. Ayoko na maghabol na. Oh, wala po. Kulang, kulang. Uh, ayoko na, ayoko na. Although, sa kanila kasi meron silang kumpanya, di po ba? Meron silang metrics na kailangan maabot. Ako kasi since uh, wala naman po akong uh, pagre-reportan na oh, sorry na hindi ko naabot. So, yan, yan siguro yung attitude ko. Tsaka, tag dito, Uh, labis ako nagpapasalamat sa lahat sa inyo na mga kumpanya na napagsilbihan ko the entire 2023, lahat ng mga participants na napagsilbihan ko in 2023, lahat ng na mga nakausap ko through coaching sessions, maraming maraming salamat sa pagtitiwala. At maraming maraming salamat lalo na sa mga kumpanya na 10 taon na, 15 years na, na bumabalik-balik ako sa kanila. Especially to Fujifilm, Fujifilm, Optics Philippines. Maraming maraming salamat. Thank you so much for trusting me to serve you lately on your I mean, on your wave, work attitudes and values enhancement. Sobrang napakasaya. Tapos, although naputol kasi lumindol nung patapos na tayo, but it was a beautiful moment. At marami marami pa po kayo na hindi ko na naman mababanggit. Pero ako po ay labis na nagpapasalamat for you being a part of my year. So Christmas waves a magic wand over this world. Parang magically, di ba, may wand na, oh, everything is softer and more beautiful. And so, dear friends, sana, sana ngayong Pasko... Ayan na naman ako, hindi ko actually memorize yung kantang yan. Sana ngayong Pasko ay lambutan natin ang ating puso. Yun po makakakilala ko dyan na ayaw talaga magpatawad dahil sobrang sakit daw talaga yung naranasan nila. Sana ibigay mong regalo sa sarili mo ngayong Pasko, yung pagpapatawad mo. Hindi para dun sa taong pinatawad mo na sobra kang sinaktano, labis ka talagang binigo. Pero ibigay mong regalo yon para sa'yo. I know, I hope you're listening. And if you're listening, you're like a dear sister to me. And I hope that you find it in your heart to forgive. So that you find joy. More joy in the simple moments this Christmas. Kasi po, di ba, pag, pag meron tayong taong kinaiinisan, parang ang lungkot, di po ba? Parang hindi, hindi buo ang ating saya ayan mga kaibigan ako sa panahon ngayon marami sa atin ang may problema sa puso at iba't ibang sakit na nagdudulot ng pagkasira ng organs ng ating katawan kaya para makaiwas sa mga sakit na dulot ng bacteria at viruses uminom ng premium D3 araw-araw ang pinakabago at pinalakas na vitamin D3 meron itong kasamang extra virgin coconut oil at moringa oil na nagpapalakas ng ating immune system para maiwasan ang mga karamdaman tulad ng heart problem limbs. COVID symptoms at na mapababa ang sobrang kolesterol sa ating katawan. Mag-premium D3 na araw-araw mas pinalakas at mas pinabisa. Mabibili sa Southstar Drugstore, The Generics Pharmacy, at sa iba pang leading drugstores nationwide. Para sa inyong reservation, tanong at order, tumawag o mag-text sa DZXL Radio Trabaho sa 0927 499 1276 at hanapin si Ray Albesa. O hindi ka pumunta ng personal para bumili sa Yes to Health center, unit 7 Crownland building, 851 Mother Ignacia Avenue, Quezon City. Finding joy in simple moments this Christmas. All right, dear friends, find joy, find joy. <laughs> Hanapin natin yung ating saya. Hanapin natin. Saan ba? Sa mga simpleng bagay lamang. Ayan. Hindi natin kailangan hanapin siya sa mga mamahaling celebration o regalo. Di po ba? Ang mahalaga is merong saya sa ating puso. May ligaya sa ating puso. You know, there's a beautiful, uh, well, quote here again. Sabi ni Uh, Margaret Thatcher. Imagine siya mismo sabi nito. Christmas is a day of meaning and traditions, a special day spent in the warm circle of family and friends. Atin, I'm sure nilang si Miss Margaret Thatcher ang nagsabi nito. Pero halos lahat din po tayo. Tayo rin si nasabi natin din natin yan Na may say-say talaga ang Pasko. That's the time we get together. May reunion tayo. It's really a time spent in the circle of love with family and friends. Kaya bahaginan niyo po ako ha, ah, na ano ba yung mga Christmas traditions niyo talaga? Aside doon sa mga pagkain ng, you know, uh, ano ito, during Christmas Day or Noche Buena, ganyan. Ano pa, ano pa, ano pa yung mga tradition ninyo tuwing Pasko? Okay, dear friends, share with me your messages through our Facebook live stream or pwede rin sa 0976-014-5041. So, itutuloy ko po yung aking mga inihanda for you today. Ayan. So, since Christmas is a day of meaning, at tingin ko hindi lang siya day eh. Hindi lang naman Christmas day. But it's really Christmas season, di ba? Season talaga siya. Um, ano kaya yung mga bagay na gagawin mo ngayong Pasko na hindi kailangang bilihin, kundi kailangang manggagaling siya sa puso mo. Kagaya ng sinabi natin kanina na magpapatawad kaya. Pwede kaya yun? O hindi kaya ngayong Pasko, pwede ba nating unawain yung taong dati? Sang taon kang na-stress sa kanya. <laughs> Isang taon kang naiinis sa kanya, pwede kaya natin siya ngayong Pasko, uh, regalohan ng ating pang-uunawa, na malay mo ganyan na siya talaga, ganyan na siya talaga. At malay mo hindi niya alam na nakakainis yung kanyang pag-uugali. O, oh, balay mo. Ang magandang regalo na maibigay mo sa kanya ngayong Pasko ay yung pagsabi mo sa kanya na alam mo ba na tuwing ginagawa mo to, maraming tao ang medyo naiilang or hindi natutuwa. Malay mo. Yun ang regalong pwedeng magandang maibigay mo sa kanya. Ha? Dagdag pa doon, syempre, yung niluto mo na paksiw na talong na may isda. <laughs> Alright, dear friends? Para happy yung ating Pasko, para totoong Merry Christmas, Merry Christmas. Di po ba? Ay, ibig sabihin ng Merry is happy, joyful. Ayan. Kaya nga, di po ba laging sinasabi na at Christmas time, let's be like children again. Di po ba? Na kapag Pasko, di ba, it's the baby Jesus that uh, is celebrated. Right? So, baka pwede rin natin ibalik yung sarili natin doon sa the heart of a child. Okay, dear friends? Yung ibalik natin yung ating puso sa, ano yung klase ng puso meron tayo when we were children? <laughs> Okay, at di po ba mga kaibigan, nung mga bata tayo, hindi naman natin, nung mga bata, well kami, ang panahon ko, ay uh, I mean, magregaluhan ka lang, masaya ka na, right, hindi kailangang branded yung regalo, hindi nga, hindi nga natin alam kung magkano yung regalo, ang mahalaga is na regaluhan tayo, kung wala man, eh, well, at least, dinalaw tayo ng mga ninong natin, or kung sino man, okay, dear friends? Kaya nga, ang laging siya sabe wala rin po akong Christmas tree. Sasabihin nyo, grabe si Chris, ano na lang, ano na lang ang spirit ng Pasko mo? <laughs> yun nga po, nakikitingin na lang nga po ako sa Christmas lights sa labas. Uh, wala akong Christmas tree. Wala rin akong Christmas lights. Pero ang meron ako is Belen. Meron akong Belen. Yan. Yung nakaukit na Belen. Sa taun taon nandun na ilalagay na lang siya doon. Yun, yun lang meron naman ako, yung nakaukit na Belen. For me to be reminded na kahit siguro wala tayo ng kung ano man, di ba mga kaibigan, basta't merong pamilya, right dear friends? All is well, for as long as we have our family. All is well. So, the gift of family. Pwede po ba yun that we find joy in the gift of family this Christmas? Okay? Yung magkantahan tayo siguro. Di po ba? Marami ngayon sa YouTube, na-discovery ko, or baka late ko nang na-discovery, marami palang karaoke sa YouTube. O di nyo kailang magbayad ng, ng video ke, di ba? Uh, maghanap na lang kayo ng inyong gustong kanta sa YouTube. O, pwede na kayong sabay-sabay kumanta. Simple joys, Simple joys this Christmas. at sa kayo naman po na may mga maibabahagi talaga, di ba? So maganda naman din na magbahagi sa kapwa siguro. Eh. siguro uh, yung mga kapitbahay natin na uh, alam natin na medyo kapos ngayong Pasko or nawalan ng trabaho, yung ano, magbigay siguro. Pwede naman din po, di ba? Ayan. And uh, I'd like to especially mention Mr. Ed Manukduk. Hi, Ed. Well, Merry Christmas to you and to your family. Maraming maraming salamat sa regalo na pinadala mo for Winner Ka Pinoy, ha? This It will be kept for our publishing of our book next year. Salamat. Uh, thank you so much for being so thoughtful and for being so kind as always. Sana lahat ng kabutihan na ipinapamalas mo sa iba ay bumalik din sa'yo. You know, a million fold. Ayan, a million fold. All right, dear friend. And so, celebrating the holiday season, finding joy. Para po may may meaning ang Merry Christmas. Kasi ha <laughs> po, nagkaroon na ng ibang meaning ang Merry Christmas eh. Hello, Miss Ermi Clemente. Thank you for always supporting Winner Kapinoya. At saka si Sir Rolando De Leon. Maraming salamat po. Baka hindi ko na kayo mabati mamaya. Ayan. Um, na naging equivalent na po kasi lately pag sinabi sa atin ng Merry Christmas ma'am parang ang naging meaning ng sinasabihan ng Merry Christmas is pahingi ng pamasko di po ba parang parang hindi na magandang association na ang salitang Merry Christmas ay nagkaroon ng meaning na o oh, Papapingi naman ng pamasko, di ba? Pwede bang ang Merry Christmas natin ay talagang pagbate na May your Christmas be merry. Alright, dear friends, may Christmas be merry. Yan ang, yan ano, huwag natin oh, punta ka natin, sabihin mo Merry Christmas? So, tuloy na si stress yung mga iba dahil pag sinabihan ng Merry Christmas, ako, wala akong mga regalo. <laughs> okay, dear friends, let's find joy in simple moments this Christmas. Simple moments. Ako, inuunahan ko na yung mga kaibigan ko or kapamilya ko na hindi ako kailangang bigyan ng regalo. Hindi, hindi talaga you know, yung dasal mo, yung friendship mo, yung pagmamahal mo, okay na sa akin yon Yung suporta mo, yung pakikinig mo sa winner ka Pinoy, okay na sa akin yon Okay na, regalo mo na sa akin yon No need for material things. Ayoko nang makadagdag talaga sa ikakastress ng, ng ibang tao. Alright, dear friends? So, ngayon, kung gusto pa rin nila akong balutan ng uh, kung ano man dyan, binig uh, binake nila na kung ano or kin kinrostage nila, wala well, I'm really grateful for that. Pero ayoko talaga na pagkakagastusan pa yung iririgalo sa akin. Alright, dear friends? So, let's find joy this holiday season in simple moments. At, nako, mga kaibigan, nako, mahilig po ba kayong uminom ng kape? Actually, maganda rin, ano, maganda rin, uh, pangregalo ito, Zanton Plus Coffee Mix. Mahilig po ba kayong uminom ng kape pero nangangamba kayo na baka maapektuhan ang inyong kalusugan? Narito na ang hinihintay nating kape, ang Zanton Plus Coffee Mix. Napatunay ng mga eksperto na ang Zanton Plus Coffee Mix ay makakatulong na patibayan ng ating immune system para labanan ang mga karamdaman. Ang Zanton Plus Coffee Mix ay may sangkap na mangustin, malunggay at soya na makakatulong na balansihin ang testosterone level ng mga kalalakihan para maiwasan ang pagkakaroon ng prostate problem tulad ng prostate cancer. Kaya uminom na ng Xanton Plus Coffee Mix, ang kape na gagabay sa iyong kalusugan. Mabibili sa Southstar Star Drug Store, The Generics Pharmacy, at sa iba pang mga butika. Para sa tanong, reservation at delivery, tumawag lamang sa 0927 at hanapin si Ray Albesa. So dear friends, pag sinabi natin ngayong Pasko na Merry Christmas, sana yung pagsabi natin noon is walang bahid ng paghingi ng kung ano, pero totoong pagbati ng Merry Christmas, Merry Christmas. Na para natin sinasabi na ang diwa ng Pasko ay nasa sayo talaga. Hanggat nagmamahal ka, hanggat binabalot ng pag-ibig ang iyong mga ginagawa, the spirit of Christmas is with you. Merry Christmas! Merry Christmas! Alright, dear friends? Para hindi na natin dagdagan pa ng problema yung ating isip. Manami ako kakilala talaga ngayon na holiday season na po, uh, Christmas season na, pero talagang nandun sila sa estado na, uh, ano ko ba sabihin to? Na depressed sila, di po ba? Parang lungkot na po na depressed sila. Sa so parang ang feeling ko minsan is that, pwede kaya nating pagaanin yung pakiramdam ng mga kaibigan natin. Kaya, hindi kasi natin alam kung sino sa kanila ang may pinagdadaanan. Di po ba? Yung ating uh, kapwa na, kahit maliit na bagay po. <laughs> kahit na maliit na bagay, there was one time, may tumawag sa akin na parang, sabi niya, pasensya na talaga, hindi ko talaga... I, I know random kasi ilang taon naman na, at hindi ko naman din siya kaklos. Uh, tumawag lang siya. Nag, nag, nagpaalam naman ko pwede siyang tumawag sa akin, ganyan. At humihingi siya ng tulong kasi financially may problema sila. Yung tatay daw niya nasa hospital. Tapos sabi ko, nako, uh, kaka surgery ko lang din. Katatapos lang ng surgery ng mata ko nun. At uh, Kaka-surgery ko lang din, sabi ko, at kaka-surgery ko lang din nung June, at wala rin akong talagang extra na ano dahil uh, yung surgery ko nga, sinarge ko lang din sa credit card ko. Pero ayoko talaga na umalis siya nang wala mo lang akong naitulong. So sabi ko, kahit konti magpapadala ako sa inyo ng konti, kahit konti, kahit konti. So kahit konti, kaibigan. <laughs> Kahit konti. Kung merong humingi ng tulong sa'yo ngayong Pasko, kahit konti. Sige na, mag-abot tayo. Kahit konti. Hanggat na nakaya natin. Nakaya natin. Alright, dear friends. Malay mo. Malay mo kung anong gaan ang pwedeng ma idulot nun sa ating kapwa. Okay, dear friends, sabi nga, di ba, Christmas waves a magic wand over this earth. And behold, everything is softer and more beautiful. At ito, this is, gustong gusto ko rin na ito. Uh, ito, ito, isa sa pinakamagandang nabasa ko na quote about Christmas. Ni Hamilton Wright mabi sabi niya, Blessed, blessed, blessed is the season, and this is the season, which engages the whole world in a conspiracy of love. Pasko na naman, o oh kay tulin ng araw, Paskong nagdaan, kailan lang ba yun? <laughs> Hindi ko pala siya memorize. Oo, oh, oh, kailan lang. Pero parang, pag narinig na natin yung kanta na Pasko, na naman, na naman, dear friends. O kay tulin ng araw, Pasko na naman. Parang kailan lang, di po ba? Tapos ito, Pasko na naman. Pasko na naman. At siguro, balutin natin yung ating puso ng pasasalamat na andito tayo ulit ngayong Pasko. Maraming tao po ngayon. Paskong to, ay wala na sila. Hindi na nila hindi na nila malalasap yung sarap ng Pasko na to. And so, I like this very much. Na, blessed is the season which engages the whole world in a conspiracy of love. At ang winner ka Pinoy ay kasama dyan sa conspiracy of love. <laughs> Blessed is the season which engages the whole world in a conspiracy of love. Blessed is this season. Nakasama ka, di ba? Blessed is this season na maayos ang pangangatawan mo, di ba? Nakakita ka. Ako sobrang pasasalamat ko na maayos yung surgery ko. Nakakita ako ng tama. Maayos yung surgeries ko. Ayan. So, I'm so grateful to my doctors, to the nurses. So, alright, dear friends, blessed is this season. Blessed is this season. So, sana ganun ka rin. You bless the season. Kasi dito ka eh. Kasama mo yung mga pamilya mo. Kasama mo yung mga kaibigan mo. Ayan. Alright, dear friends. <laughs> Ang oras mga kaibigan, it's 11.30 in the morning at nandito pa rin po kayo sa inyong paboritong programa tuwing linggo. Winner ka sa DZXL 558 Manila. At kasama nyo pa rin po ako ang inyong lingkod, Chris Lorenzana. At ang oras na ito ay hatid sa atin ng Premium D3. Sa panahon ngayon, marami sa atin ang may problema sa puso at iba't ibang sakit na nagdudulot ng pagkasira ng organs ng ating katawan. Kaya para makaiwas sa mga sakit na dulot ng bakterya at viruses, uminom ng Premium D3 araw-araw ang pinakabago at pinalakas na vitamin D3 dahil meron itong kasamang extra virgin coconut oil at moringa oil na nagpapalakas ng ating immune system para maiwasan na mga karamdaman tulad ng heart problems, COVID symptoms at nang mapababa ang sobrang kolesterol sa ating katawan. Mag-premium D3 na araw-araw. Mas pinalakas at mas pinabisa. Mabibili sa Southstar Drugstore, The Generics Pharmacy at iba pang leading drugstores nationwide. Para sa inyong rest Reservation, tanong at order tumawag o magtext sa Daisy XL Radio Trabaho sa 09274991276 at hanapin si Ray Alpesa or hindi kayo pumunta ng personal para bumili sa Yes to Health Center Unit 7 Crownland Building 851 Mother Ignacia Avenue Quezon City Blessed is this season dear friends blessed is this season So dear friends, sabi nga ulit ni Hamilton Wright Mabi, Blessed is the season which engages the whole world in a conspiracy of love. It engages us all. Bata, matanda, kahit anong estado ng buhay, mahirap, mayaman, may trabaho, wala. Engages the whole world in a conspiracy of love. At sana, kasama ka dyan sa conspiracy of love sa halip na, na nanggugulang tayo ng kapwa or nilalamangan natin yung ating kapwa, di ba? Kumita lamang ngayong Pasko. Let us be a part of that conspiracy of love. So, ano ba ang balak mo ngayong Pasko, kaibigan? So that you can be a part of that conspiracy of love. Diba na, sa halip na ikaw ay naghihintay lamang ng ibibigay sa'yo, mag-isip ka kaya, ano kaya ang pwede kong ibigay, ba? Diba? Ano kaya, ano kaya ang pwede kong ibahagi? Kung wala ka man pera, oras, oras, pwede mong ibahagi yung iyong oras. Pwede mong ibahagi yung iyong lakas, Diba? Right? So, I think that uh, that can be a beautiful Christmas a celebration. Hello, Miss Delia Pines. Spines ba to o penis? Hello, ma'am. Your voice is so soothing. Oh, thank you so much po. Thanks po sa lahat ng sharing. God bless and merriest Christmas. Merriest Christmas to you too and to your family. Ha, huh, Miss Delia? Maraming maraming salamat sa iyong pagpadala ng iyong message. Hey, I would like to greet my Mama Etchel Dr. Etchel Villanueva. Hello Mama Love, patuloy lang ang pagpapagaling ha. At alam mo naman, happiness is uh, the greatest medicine. Eh ikaw pa ba, lagi ka naman masaya. Ah, uh, so enjoy your vacation with Tito Dan and Davao, Ayan, and Merry Christmas to you both. Uh, thank you so much for sending us your love. Thank you so very much. And uh, Ed, I hope that you had my, you heard my greetings for you earlier. Sabi ni Ed, excellent day, Chris. Happy Winter Kapinoy Sunday. Thank you so very much. Thank you, Ayan, and a Happy holidays to everyone. Happy holidays to everyone. So, ang goal po natin nga ngayon Pasko is stress free. Smart and savvy Christmas celebration. Find the joy in simple moments. Ako po, ano, um, <laughs> yun nga po, sabi ko sa inyo kanina, uh, may kape lamang dyan, may kape, or di ka tsokolate, di ba, at tinapay, or kung ano man, um, basta't salo-salo, di ba, masaya na, masaya na. Kaya sana tanggalin natin yung ating mindset na uh, ano kaya, ano kaya matatanggap ko or dako deserve ko to, dapat na I should have this, I should have that, uh, regalo ko to sa so sarili ko. Okay lang magregalo sa sarili, basta wag lang po sana nating utangin yung ating regalo <laughs> sa ating sarili. How's that now, dear friends? Okay, and so, find joy in simple moments. Ano pa ba ang simple moments? Okay, um... Pwede po ba na kayo pong mga tatay na you're now in your 50s siguro na pwede bang ibalik nyo sa, sa tahanan yung tradisyon dati, yung, yung mga laro ng mga kabataan dati na nasa labas talaga? Ha! Ako yung, yun ang gagawin ko sa aking pamangkin. Pag uwi ko, meron ako mga laro na sa labas talaga. Hindi yung mga computer-based na laro. Meron akong biniling saranggola. So, para pagpawisan kaming dalawa, di ba ba? Magpapalipad kami ng saranggola. So, yun ang regalo ko sa kanya. Ha! Kayo po, kayo. Ano? <laughs> proud na proud ako, di po ba? Kasi baka hindi nyo naisip yon Ako naisip ko yun. Magkano lang ba yung bili ko sa saranggola na yun? Wala pa 100. Ayan. So, pwede magpalipad ng saranggola or pwede kayong gumawa mismo ng sarili ninyong saranggola. Or, pwede po ba na gumawa kayo ng inyong Christmas song? Kunyari, uh, eh, pinapagawa ko to minsan sa aking trainings eh. Kunyari, two days yung aking team building or two days yung aking retreat, ganyan. Sa bandang dulo ng training, meron kaming parang theme song, parang anthem, parang ganyan. So ano yung inyong team building anthem? So ibig sabihin, kung ano yung natutunan nila during the two days na magkakasama kami, gagawa sila ng kanta dun sa mga natutunan nila. That is so much fun, alam nyo po yon So talaga, minsan nilalagyan ko lang ng konting twist para mas nakakatuwa talaga. So how about a family song? Ay, pwede rin po yun, di po ba? Pwede rin, pwede rin. Ayan, or hindi kaya sabay-sabay kayong, kunyari, ikaw na nanay, nagbe-bake ka, o sabay-sabay kayo ng mga anak mong mag-bake. Pwede din, pwede din, di po ba? Ang natin pwedeng magawa. Or, parang ako nga po, na walang Christmas lights, walang Christmas tree, marami pong mga lugar na, mag-suggest nga po kayo message sa handle, wala pa akong alam. Pero marami mga lugar po na, ano ba, diba, ang ganda-ganan ng mga Christmas decors nila, yung mga sa harap ng malls, minsan, ganyan, o sa loob ng malls, 'Di ba? Parang oh, e eh, enjoyin niyo lang yung site, 'di kayo gumastos, 'di pa ba? 'Di kayo gumastos. <laughs> Kaya ang mensahe talaga natin ngayon mga kaibigan ay kahit gaano kahirap ang buhay, kahit gaano kadami ang problema, ano po ba? Tuloy pa rin ang Pasko. Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. And that is exactly what I want us to remember na wala, o sana walang magsasabi na malungkot na Pasko namin. Wala kasi kaming pera. Wala kasi kaming panghanda. Malungkot ang Pasko namin kasi, diba? Nascam kasi yung nanay ko. Or yung tatay ko kasi nawalan ng trabaho. Sana, sana hindi, hindi yun ang dahilan ng lungkot ng Pasko. Kasi hindi naman po talaga yun yung essence ng Pasko, di diba po ba? And so, enjoy this very beautiful song, dear friends. Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko by Orange and Lemons. kaya tuwing Pasko ay tumarating na Ang bawat isa'y para bang problema Hindi mo alam ang regalong ibibigay Ngayong kahirap na nitong ating buhay Meron pa kayang karuling at noche buena Kung tayo naman ay kapos at wala ng pera kakahiya kung muling pagtaguan mo Ang iyong mga inanak sa araw ng Pasko Ngunit kahit na anong mangyari Ang pag-ibig sana'y maghari Sapat ng si Jesus kasama mo Tuloy na tuloy pa ng ang Pasko Keso di bolat, hamon baka sa gitig Happy New Year, mapupusong At ang hamon ay mauuwi sa pag-uong Ngunit kahit na anong mangyari Ang pag-ibig sana'y maghari Sapat na si Jesus ang kasama mo Tuloy na tuloy pa rin ang Pasko ang ganda talaga. Actually, uh, this is song originally by the Apple High Kings I think. Pero this is a beautiful uh, rendition also by Orange and Lemons. At uh I's adita sa kanta, 'di ba? Ah, uh, o oh, bakit kaya tuwing Pasko ay dumarating na hindi ko pumakanta? <laughs> ang bawat isa ay para bang namo-problema. Oo nga po eh. Di mo alam ang regalong ibibigay. Kaya nga po eh. Kaya nga last week pinag-usapan na natin 'yan sa natin. Sige na, smart and savvy, smart and savvy. 'Di ba? Uh, pinag usapan na natin noong nakaraang linggo. Ngayon, ngayong, ngayong kay hirap na nitong ating buhay. Oo nga po eh. Oo nga. Meron pa kayang caroling at noche buena? Meron pa rin dapat. ano hindi naman po kailangang mamahalin, di ba? At pwede po bang pag nangarol tayo, pag nagkarol ba? Um, kung ano na po yung ibinigay, mas matuwa po tayo. Wag, wala, wag, wag, wag pong kumanta ng ano, ano nga ba yun? Uh, ang babarat ninyo, thank you. Wala pong ganon, kasi it hurts the spirit of Christmas, I think. <laughs> Tingin ko, di diba ba? Kasi kahit magkano yung binigay siya, kasi yun ang nakayanan, di ba? Yan ang nakayanan eh. Kung 50 pesos man yan o no, 20 pesos yung naibigay sa kapalit ng pagkarol mo, di ba? Di ba nangarol ka naman para bumati ng Merry Christmas? Yung, uh, wag, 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 tayong kumanta sa dulo ng thank you, thank you, ang babarat ninyo, thank you. It hurts the spirit of Christmas. Masyado ba ako seryoso? Eh, Chris, masyado ko yata seryoso. Pero kahit po ako, kahit pabiro lang na ganon. Kung ako, ako nagbigay po ah. Kunwari, ako nagbigay ako ng 100 pesos doon sa nagcaroling sa akin. Tapos kakantahan ako ng, thank you, thank you, ang babarat niyo thank you. Uh, na hurt po ako noon. Ma-hurt ako noon. Kasi yung 100 ko na yan, pinaghirapan ko yan eh. Tapos binigay ko sa'yo, tapos sasabihin mo lang sa akin na barat ako, ba diba? <laughs> Seryoso ka, Chris? Seryoso ka? Oo nga eh. Pero, gaya nga nang sabi natin kanina, mga kaibigan, let us make This Christmas a conspiracy of love conspiracy of love Let's sabi nga natin find joy in simple moments this Christmas sabi natin no karang linggo, smart and savvy holiday season. Para para batiin natin yung bagong taon, Happy New Year 2024 nang hindi mabigat yung ating loob, na butas na butas yung ating bulsa, tipo ba na andarin nating problema. <laughs> Yon, just isa pa na gusto ko na pwede natin, baka pwede i sama sa ating Christmas family traditions is yung pagkwento. Ako po talaga sucker ako pagdating sa kwento. Wala na akong lolo pareho, mother-father side. Pero, nung bata pa ako, naalala ko to talaga. Yung bang magpapakwento ako sa lolo ko. Tapos, tapos ano nangyari? Tapos, ganyan. Pati yung anak ko nung maliit siya, there was a time na kung ano-ano lang yung kinikwento niya, wala siya talagang balak na ikwento na kung ano. Pero, dinugtong dugtungan na lang niya. Tapos, tapos, ganyan. So, yeah, you can create this with your children. Or yung inyong mga apopo, di ba? Mga kwento. Ayan. At ano pa ba? Um... Siyempre, hindi maiiwasan dyan. Kapag meron po tayo mga TV, wala na naman po akong TV sa aking bahay hindi pala. palas so, hindi ko alam. Pero kayo na may mga TV, di po ba minsan may mga Christmas shows. Yan, manood po tayo ng mga Christmas movies. Pwede din yon See? Hindi kailangan masyadong magastos. Hindi kailangan masyadong magastos. Kaya, sana po ngayong Pasko, talagang Merry Christmas. Merry Christmas. Kahit na pa ang hamon ay mauwi sa hindi man po siguro bagoong talaga, di ba? Kahit na ang hamon ay mauwi sa... Ano kaya? Uh, sa galunggong. Ah, pwede naman po, di ba? Eh, kahit na ang hamon na pangarap natin ay mauwi sa galunggong. Actually, eto na naman ako. <laughs> Wala akong balak bumili ng ham. Ngayon Pasko kasi, una, hindi, hindi umahal po talaga, di po ba? Pangalawa, Uh, overweight ako. So, sabi ko, para mag-diet ka naman, Chris. Ganyan. All right? Pangatlo, parang, uh, gusto ko po pag bumili ako ng hamon, lahat ng mga tao mahalaga sa paligid ko, bibilihan ko din. Kasi alang nga namang ako lang, di <laughs> so, that, that's why, dear friends, sana ngayong Pasko. Sana ngayong Pasko. Sana ngayong Pasko. Ibalik natin yung talagang diwa na totoo. Huwag na natin sobrang i-commercialize ang ang Christmas. Nasasad ako kapag sobrang commercialized ang Pasko. Let me check your messages po ah. Baka kasi mamaya hindi ko na naman mabasa. This is from Ermi Clemente. Hi Ermi. Good morning and happy holidays. Um, thank you so much um, Ermi. Thank you. Let me check if there are messages on our number. Oh, there's a message here from, gaito pala pag naka-spotlight, mainit. Kahit na naka-aircon na po ako, ah. Kasi ang dami naka-spotlight ako sa tuktok, sa gilid, sa gitna. Ha! Huh, lesson learned. Okay. Wow. Okay po. <laughs> anyway, ngayon na po ako kasi naka... Wow, gayto pala. Kaya, kaya, parang ang puti ko sa video. Ano po? parang ito yung secret. Ayan. Anyway, from Tita Karina. Hi, Tita. Merry Christmas to you and to your family, sabi ni Tita Karina. Hello, Chris. I didn't know that you had an eye surgery. I hope that you are fully well now, and may you have an enjoyable, well, Tita. Thank you so much. You have an enjoyable holiday season, and with God's great blessings of joy and good health. Thank you, Tita, and thank you so much also for being a part of Winner ka Pinoy. So mga kaibigan, um, kung iisipin po natin talaga, kung magiging malikhain lamang tayo. Kung magiging mapamaraan lamang tayo. Hindi kailangang nakakastress ang Pasko. Hindi kailangang nagtatago tayo sa ating mga inaanak ngayong Pasko. Pwede naman natin kausapin eh. Pwede mo naman bigyan ng na 50 pesos or 20 pesos. O bumili ka na muna ng candy ha. Alam mo, yung ninong mo kasi nawalan ng trabaho. Anim na buwan na akong walang trabaho. Pasensya ka na ha. Or Alright, so... <laughs> para lang po matanggal yung stress na... Kasi ganun din po ako eh. Hindi, hindi lahat... Except lang po talaga yung mga nagme-message talaga sa akin. Parang, parang hindi mo na maiwasan. Nakahiya naman. me message ka talaga para humingi ng pamasko. So, and anyway. <laughs> so, what can we do? Ayan. So, pero just what you can afford. Um, dito sa Manila, meron tayong Luneta Park. O, oh, pwede po tayong marami tayong park, di po ba? O, oh, pwede po tayong mag-picnic doon. Ha? Huh? Kailangan lang natin balutin ulit yung ating mga basura at iuwi. That's it. That's it. Yun. at uh, Marami po tayong pwedeng magawa talaga ngayong Pasko. Kaya, mm hmm, dear friends, yan ang challenge natin ngayong Pasko. How do we keep the spirit of Christmas and find joy in the simple moments at paano mo maisama yung iyong sarili in that conspiracy of love. Conspiracy of love. <laughs> para, para ano, ba diba? Para maitawid natin yung celebration ng hindi tayo parang, paano ko ba? Hindi yung pagdating ng New Year, para ang dami-dami nating iniisip na, ha, naubos lahat ng ipon ko ng 2023. Parang ganyan. Okay? dear friends. At sana ay alagaan natin ang ating kalusugan ngayong Pasko, mga kaibigan. Huwag po masyadong kumain ang kumain na tumataas na ang ating kolesterol at blood pressure at kung ano pa. At dahil alam natin kung gaano kahalaga ang ating kalusugan para maiwasan ang mga sakit, dapat epektibo na food supplement ang gamitin. Zanton Plus Gold. Mas pinahusay, mas pinagaling, mas pinabisa dahil meron itong extracted na mangustin, malunggay, ampalaya, garlics, Lina, kaya mas epektibo na makakatulong sa diabetes, manuming dugo, hypertension, pamamaga, bukol at iba pa. Zanton Plus Gold. Para sa si inyong reservation, tanong at order, tumawag o mag-text sa DZXL Radio Trabaho sa 0927 at hanapin si Ray Albesa o hindi pumunta ng personal para bumili sa Yes to Health Center, Unit 7, Crownland Building, 851 at sa corner Mother Ignacia Avenue, Quezon City. kumukuti kuti kumukuti kuti Sana mga kaibigan, yung puso natin ay kumukuti kuti din. kumukuti kuti ng pag-asa, kuti ng pagpapatawad, uh, di ba? Kalimutan na natin yung mga sama ng loob na idinulot ng iba sa atin. Palayain na natin sila sa ating puso para mapalaya na rin natin ang ating puso. Para po pagdating ng bagong taon ay You're free, di ba? Malaya ka. Malaya ka. Walang mabigat sa puso. Walang balakid sa dibdib. Mas uh, magaan nating tutuparin yung ating mga pangarap. Alright? Dear friends, sabi nga, let's uh, celebrate Christmas with the joy of uh, brightening up the lives of others as well. At uh, kung ang unawa mo, pagtanggap mo, pagpapatawad mo, yun ang pamamaraan mo to brighten up other people's lives. Imagine how beautiful that celebration will be. Okay, dear friends, I will just check one last time kung meron pa po kayong mga mensahe, ha? kasi ayoko pong may ma-miss out. There's a message here from Jericho ng Dagupan City. Pwede naman tayong sumaya sa simpleng paraan ngayong kapaskuhan o kahit sa araw-araw. Basta, unang-una, be contented and have faith in our Almighty God. Kung meron tayo nito, ay masaya tayo kahit sa mga pagsubok o di, na di ka nais-nais o di inaasahang pangyayari. Halimbawa, ngayong kapaskuhan ay kahit bigyan lang ng munting regalo ang ating inaanak o mga tao o elderly na kapos sa buhay o may sakit dahil masaya ang tumutulong o nagbibigay sa kapwa. Salamat ka DZXL and Miss Chris Lorenzana. Thank you so much and Merry Christmas. Hey, thank you so much, Jericho from Dagupan City. This is a very beautiful message. At marami kang pinasaya sa magandang mensahe mo na yan. I'll check one more time. At napakabilis po talaga ng oras. Let me just check again. <laughs> Hay nako tuloy na tuloy pa rin po ang pasko. tuloy na tuloy pa rin ang pasko. Okay, I'm not able to see other messages. Minsan po kasi minsan hindi ko siya nakikita. But, uh, tapos after the show, that is when I get to read your messages. So, mga kaibigan, ha? Let's find. Hanapin natin. Let's create. Gawin natin or likhain, tama ba yung word ko? Tipa diba, let's create. Uh, a christmas celebration that is stress-free that is joyful Ayan, at, at sabi nga, 'di ba, uh, gifts of time and love are surely the basic ingredients of a truly merry christmas sabi yan ni peg bracken gifts of time and love o, 'di po ba actually yun ang yun nga po ang pinakamahal na, na regalo eh regalo ng oras 'di ba Kasi, hindi na napapalitan yun eh regalo ng pagmamahal, Ayan. so dear friends, let's spread love, let's spread the uh, what's this now? joy this Christmas, alright? na sana maging parte tayo ng conspiracy ng pagmamahal ngayong Pasko, conspiracy of uh, honesty, conspiracy of uh, yung bang Uh, true essence of Christmas, yung totoong diwa ng Pasko, tanggalin na po natin yung mindset na parang, Merry Christmas, ma'am. Parang pag sinabi sa'yo ng Merry Christmas, ma'am, minsan parang, parang Merry Christmas, parang naka-extend na kaagad yung kamay. Tanggalin na po natin yun para, para matanggal yung association na ang Christmas means you have to give a gift. Di ba? Kasi... Pag uh, ganun yung essence, pagtataguan po talaga tayo. <laughs> At minsan, ayaw na nating bumati ng Pasko, baka may misinterpret na humihingi tayo ng regalo. So, let's spread love, let's spread joy, let's spread uh, kindness, let's spread compassion this Christmas. Hanggat kaya mga kaibigan, di po ba? At sabi nga ni uh, Charles Schultz, Christmas is doing a little something extra for someone. At sana yung little something extra mo ay makakapagpangiti sa iba at makakapagpangiti rin sayo. Mm -hmm. Pati tayo mang ma, tayo'y may kalinig 🎵 tayo sa bawat larangan. 🎵 Bawat Pinoy may galing may kakayahan 🎵 Kaya lutasin lahat ng mga hadlang 🎵🎵 Tayo'y magkaisa, tayo'y magtulungan Biner ka Pinoy! Biner ka Pinoy! Biner ka Pinoy! Biner ka Pinoy! Kumagahan lahat ng mga problema Kami naririto Kayo'y may kasama halina't bumangon Tayo ay kumilos na Naghihintay sa atin Ang bagong umaga Winner

was composed and sung for us by Mr. Ariel Misiano. Hi sir, Merry Christmas sa'yo at sa iyong pamilya. At lahat po kayo dyan sa Abra de Ilog. Ayan, ako sana pagdating ng araw ay makadalaw ako sa inyong magandang lugar. Mga kaibigan, ang winner ka Pinoy ay inihatid sa atin ng Zanton Plus Herbal Capsule. Kasama ko si Mr. Erwin Makatangay, Miss Leda Miranda, Miss Joy Fuentes, Miss Micah Barcelona ngayong tanghaling ito. Ang Xanthone Plus Herbal Capsule ay may taglay na antioxidant at anti-tumor properties na tumutulong maiwasang tubuan ng bukol ang ating katawan. Xanthone Plus Herbal Capsule Mabibili sa mga botika at ngayon ay available na sa Southstar Drugstore, The Generics Pharmacy, at iba pang leading drugstores nationwide ang Xanthone Plus Herbal Capsule. Hanapin lamang yung may yas to health o Doc maritan kapag bumibili. Sabayan din ang pag-inom ng Mighty C, ang alkaline na vitamin vitamin C. Actually, ang tawag na ngayon sa kanya ay Zantone vitamin C. Magandang kombinasyon at epektibo. Kaya bumili na ng Mighty C at Zantone Plus Herbal Capsule. Para sa si inyong reservation, tanong at order, tumawag o mag-text sa DZXL, Radio Trabaho sa 0927 499 at hanapin si Ray Albesa. O hindi ka pumunta ng personal para bumili sa Yes to Health Center, Unit 7, Crownland Building, 851 EDSA, Corner Mother Ignacia Avenue, Quezon City. Naku mga kaibigan! It was such a joy celebrating Christmas with you today. <laughs> Pwede naman natin gawing araw-araw ang Pasko. Christmas is not just a season. It's actually a state of mind. Kaya sabayan nyo na po ako mga kaibigan. Sikapin natin maging isang tunay na Pilipino sa isip, sa salita at sa gawa. At huwag mong kakalimutan kaibigan ha. Winner ka. Winner ka, Pinoy. Sumainyo ang isa na namang makabuti.